Sa halipot sa nang oras na paghahalat, nakuha ni Ivan ang sa iyang police clearance. Pagbida niya antes pa mag 10 minutos, nakuha niya na ang dokumento harayo hali sa dating waiting time. Gamit na ni Ivan ang bagong proseso kan pagkuan ni police clearance, gamit ang National Police Clearance System. Natsyempo man ni Ivan, nadakul ang stat sa online system kaya halipot man ang pila sa Legazpi City Police Station. Mas madali ngunyan ta araw kay ng proseso. Bali day ka na mapila. Ah, ito tapos ang pagkuha kang yan na lang ID tapos day ka na magastos kida kula. Sigun sa PNP ang National Police Clearance System iyo ang pinadali na proseso sa pagkuan ng police clearance gamit ang mas mahiwas na database kan PNP. Sa laog kay ni Kaipon sa nakan persona, ang mag-register online, dangan hahalaton ang pagsara kung may criminal record ang persona. Diretso na sa pagtaon ng appointment date sa aplikante. Dahil sa e-blatter system natin, so nagkaroon na tayo ng exploration. So ngayon, pwede nang mag-interlink yung isumbong, ay yung e-blatter system sa clearance system. Dakulang bagay ang arog kaining proseso. Sigun sa PNP menos gastos man ang proseso, urog ng valid ID sa nadangan bayad sa dokumenton kay puhan. Kumpara dati na kaipuan pa ng community tax certificate o sedula asin barangay clearance. Mas mapapadali na yung pag-apply niyo ng clearance dahil kahit wala kayo sa Bicol and you're applying for a job sa Manila or anywhere in the Philippines, meron na po, mas madali na ang pagkuha. Hindi ka na uuwi dahil may nakakita kang trabaho, and then, syempre, kailangan nilang police clearance, hindi ka na uuwi. You will just apply for the nearest police station na enable sila magbigay ng clearance. Sa bilog na rehiyon, igwanin 24 hepatura na pwedeng pagkuhaan ni National Police Clearance. 5 sa Albay, tig-4 ang Camarines Sur, Masbate asin Sorsogon. 3 sa Camarines Norte, asin tig-2 ang Catanduanes, asin syudad ni Naga. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.